Number two, three, roll. Nimbolo mina ka ko nga na bonga kay nambuglaw may bakit tabi ko na BTFM po sanawa aro to level nito naman sir ko Samuel Galibalu kaya si Rokowang ko tupo o pakatawa ni Umaya o Sirlo visitar la turang aro to ren ya tiko may tawa ke o Saki wakin be abisay kay ko nga postin ko melagitun ko nga na BTFM po sanawa hanggang ganun din na nabito ko ni Nay. Thank you, May.